Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga orlan nga napoluan ni disgrasya. Dear Manong Nemi, inasid gandak dagiti talo nga anak mi ken ni Maricel nga asawak idi tanamnamaen dan nga nakarubuatan. When may sak nga driver iti pick up, iti may sang vegetable aglaklako iti vegetable Manong Nemi. Na dumaduma nga nateng kang runaan na ti repolyo, carrot, patatas, kanda dumapay Baguio vegetable. Uwan Manong, awawagan na ti Baguio vegetable. Hindi na ba nagrubot ko siyempre. Umayman hindi kita anak ko nga ori dala talo Manong Nemi nga nakanagragsak da. Di kita anak ko ya. Joan nga inauna, Junjun, Sunny Joy, nga bunso. Ha? Tan? Diyan na nga gawid. Ito malam mo na ito medyo marabiyanak siguro, anak. Agbiyahe kita. Agibaba ka na kita'y ang produkto nga nateng dito'y i-deliver ko sa jay La Union, pasara ipapanak pa jay Ilocosur, jay Ilocos Norte, jay Pangasinan. Amo yung matindi, driver nga amayo, okay? Di ka aglukloko ha, nanaro na kang kajuan, kas sa inauna. John, kas lalaki, mo saksaktan na kini babae nga kamsat mo. Gandong-dongon yun ni Joy, nga bungso. Tang, yung tanasa ko sumambit ka, ti sarabo miya. Uy, no problem, anak. Malalala, rok ato na karoon na kat, maladaw akon. Rok ato yun ni tatang yun, nako. Aya, tama pa nagtrabaho manin. At siyempre, agtrabaho, tayo no Sabado, agsweldo, tapno tanduman kwarta tayo. Kaya siyempre, nang ito no, agsweldo ni tatang. Sabi nga, dan to borong ayayang ko. Uy, no problem. Narakop ko binisito ida, Manong Nemi, di moking da, pingping da, sa ako matin marakop kini Maricel. Gan, malato kan. Aguro-rin kang katilogan mo nga mapanti. Ayan tilogan na pick up mo. Nakargaan da siguro. Uwan nga ron, tawag na. Nakargaanan da jay lugan. Nga idar-drive ko. Di makadang kasakit sisyak. At ako mga ron katulungan. At siyempre, at ako mga para karga, para ka-diskarga, nakargaan dan. Sika ka nung matag-diskarga, no kasta nga, agi-deliver ka. Agan, anos ka, Orlan, napian to nung tuno na. Tumbuwak ng tayo.
Kasi nung tibabak ng timesa nga driver, mano lang ti sweldo. Ngayon, anos lang. Yeah? Makatulong kami. Makatulong akmet. Oras kasano. Mabanak met puros kada kitay bunga kitay prutas sa kumat ilako. Una saan ket mapanag agangkat kada kitay sabong nga papang kumat isursur. Agananos ka. Ay nanos lang. Aganos ka, aganosak, agan-anos tayo. Oreta na sa simpet madigiti anak tayo. Anak ta. Anak ko ma. Kaslado tayo na. Tayo awang ko ma nagsaksakit. Awang ko mati pagkagastos ng iti takil. So agan-anat ka ti pa nag-drive mo. Agan-anat ka. Uy, no problem. Jack, ba't pa nakadisgrasya? Sapo. Naanadak. Kit ore naanad ka. No saan nga naanad di kasabat mo. No sumasarunukin ka. Mga asinapod Diyos, Maricel. Saan na ka maybayan? Saan na tinga maybayan? Alay ka, oro ata nakaruta na. Naguro ori tayo pala tayo tricycle ng logo mo. Sige nga doon. Obo na po, impitas lang ito asawa ka. Nukumat saan nga nagpalaygit. Baka dading, anta ko mga ading ni Bonso itan. Kan. Ingkan. Nangyari ito yun na yan. Tesla na isang sangayan, manong nemi, di pa nagpakadak. Kada giti ag-iina, iti dahi tanga agsapa. Dati no kakit. Kusok-kusok lang no ka. Ti ulo di kita nako. Sa pagkapaman lang arakupig nga bisit 20 bibig asawak sa inakong kunak. Yung maping kita, nakapapaot. Ti dialogue mi kada kita nako. Sa nakapapaot, manong nemi, ti dialogue mi, iti asawak. Diyos ko, sabi ko matawan ti, madi ka papananti amin. Kinun ko na. Hindi makadano ako, manong nemi ti ayan, tilugan, nga mangurure kanya. Hey, dagay maurlan. Wen boss, langit, tika apo matlang, ano, kompleto matlang, kita naikargang kargam. Oh, dagitoy, idilistahan ti pag-ideliveram. Ha? Kan naman o kilo. Manu o kilo ng repolyo, patatas, keros, kanda dumapay, titunggal pagsakam. Ya? Itiredo gal daw, agbayad da. Bayadan da rin ito may deliver, boss. Haan, di dati nga, ginala da. Bayadan da di muno na in-order da, dito ibagsak mo ita, ison tumaninti, bayadan da into no next deliver. When boss? Sige, igaro din. Kompleto dito, nagada gasolina, ken, ito nagsubli ka, dito ti gasolina. Dito ba ti merienda ken pangal daw mo? Pampana, merienda ken panpana, ipangan mo. Narabis kan samat, boss. No problem. Nakita mo't kaming boss dito. Oy. Laglag pa, adda asawa. Nasing petak. Anak chichiks. No, mas nga iti babae king ka, boss. Di mo pagustuhan. Napaidam ka lawan na yun. Ano? Jack to rabidin deta. Awang ko ti kasto nga asenso ti negosyo Orlan. No, chichiks hak. Kasta manong nemi ti kinasingad mi kani Boss Fernan. Nga aking kuko manong nemi iti lugan kanakin negosyo. Kada ito agkatang kanagi bagsak kanagi tinatayong. Manong nemi kas gagangay kan iparwamin kanya kabayatan agman maneho ak iti nga pick up. Alapon no kada itay anateng manong nemi. Nagsagsagawi siwag adamat isteryo. Paspasurutak ba't ang aday mga kuakanta. Na naroon no, Ilocano ti makanta manon name yung mapatukar. Etay, unahan na kita. Tinapudnong ayan. Awan patik tinaglaban.
Sana daw damang overtake ka niya. Ala, sige lang ta. Paspasan nyo lang ta. Nadagsin di karga. So nga, jak o na makataray ko nak, makapataray ko nak. Kalkalingan na mo 60 Ang 60 ka tarataray. Aga damat kiti overtake ka ata. Narikat mo no. Hangko overtake ka na kiti ginan ti panagtaray na. Manong nemi adda akon iti dandani akon makadanon, makasalog iti papanak. May salaengen manong nemi nga ili tilabsak sakto makadanon iti Rosario laon yun. Dili kitak ti oras manong nemi kumaldawan. Pagpagisunto, idyo mo na pagpagibagsakak sa jakton nga mga aldaw. Nami, eskwela ti masungad ko. Ganinadak lang. Susapok. Katuloy kiti ububing, narigatan. Kunak tinakim ko manong nami. Ngayon di agkurbaak, aldos ko, at lumasat nga ubing, duwang ubing, manunimikit, idi preno. Jack may preno! Oh my God! Jack may, preno! Ay! Aglisi kayo! Aglisi kayo! Manunimi. Naidong par, ti pick up, nga man manehwag. Idi poon, titakilakayo. Ngayon sumot idin kakempwet banong nemi ti preno. Iso ang pidhaan o na nalagaan laon ti impak na. Ngayon, natong parko manong nemi digiti duhang ubing. Dimsagak kadagos manong nemi kit kinitak nilikod. Ako, nakaadayo tinangibatyak kadakwada. Nadung parko idangit. Nakadisgrasya. Nakapapatay ang kanagitito ang obing. Timanganak manong nemi. Diyos ko. Pakawanak ko ba? Tsakidranta. Diyak tawad sa bali nga paghiturunga akong tilogan, diyak may preno. Bigla hindi napukaw di preno. Manong naimi sangkon mental talek no anyan ti mapaspasamak. Gabata doon di kiti nagsardeng nga lugan, da doon di kiti nagdisaag, nga napan ng ribongbong manong naimi no anyan ti napasamak di duwang ubing. Narong parko idakit na isirok dawa nung naimi ti pick up. Kakaslanda may bagitak ba nung naimi na isina ti parte ti bagida. At masudag kanyak manong. Pare, siya nga ti driver? Kaya nga pick up? Nga nakapalidlid, nakapatong par, nakapalidlid, kanakit doon ang bing. Napukawan ang tipreno, pare. Kawanin. On the spot, sandan ngumang angis. Delikado ka, pare. Baka sidiglaing ti ayan, di kiti naganak ka na kiti uping. Kat baka noon di apit takas ka na midan na keng ka. Nakasagalag. Ngagdusa. Tinalamida ka masun. Hingawa mo ti Diyos nga diyak lagay ayatan. Disgrasya ti amin. May advice ko lang pare. Pumano ka pala to. Sumuko ka nga mismo ka. Kasit ka nga kwarpo ti polis. May advice ko lang. Babaamon tilugan mo. Babaamon di kiti karagam. Tinabatig isalakan mo ti biyag mo. Ada pamilyam sa kiri. Ada asawa ken talong nga bubing pa yung anak ko. Pare, tagadan di polis.
Napipinas mo lang no di police station tipo susukwam. Sadya ka. Tapno dada nga magsalaknib. Kain ka. Just in case. No siya ti anak. No siya ti ama. Di itubing. Sos, mapapatay ka lagi di. So, tignan ka pare. Lumugan kan. Ikan sumukon. Di kwarto ti polis. Siya pa yung nervyos. Ngaroon. Gama anak pare. Ito advice mo. Diyos ko. Sabi ko mata. Mapakawandak. Kan mapakawandak ko ba? Nagdinaganak ka rin yung ping. Manong nimi, iti ngarod kasi kan nga kwerpo ti polisya, iti si Mukwak. Imbagak do sa sinuak, kanuanyat na pasama. Sika ti, nakadisgrasya, nga nagresponduan, di kakaduha mga polis. Huwan, sir. So nga, si Mukwak ko dito. Okay, iore mo nga rin, napasama. Kano, sir, saan ka rin nabibinas no ibalod ako? Tapno dakti o nagtipagbalod at just in case nga sa pulan dakti naganak ka rin itubing. Saan na nga basta makasinig kanya? O sige, may karatin. Ipupukan. Nakadisgrasya, sir. Jack and Ranta. Tas yung sino timayat amang disgrasya. Nagdagkalakaso. Kasanon ti pamilya. Kasanon ti pamilya nas pagarigan ta. Ang tuloy nga may baludag. Iti unang ti pagbaludan manon nemi nagtugawa kiti suli. Nga nagkukut. Rarakupek manon nimi dagiti doa nga sakat. Pampanunutek dagiti agina. Malagib ko kinapkap ko ti bulsak. Ti cellphone ko. Ti cellphone ko nga keypad. Kakaon na nga cellphone. Dapat nga talod na. Tinawagak ti asawak siyempre kahit kung ipakamok ang kuan ti amin. Amok. Nagsangit lagi di. Nga mariribukan ti asawak. Dumamuan na ti amin. Kaya dumamuan di kita anak ko. Magre-ring na cellphone ti asawak. Sinong bata na? Orlan? Si Dart? Nakadalong gantan niya. Nakababakan. Liblipas mo nga nag-itisaag ka iti ibagsak mo nga kargam. Pangaldawan. Panganam. Maricel. Oh. Abay. Kumusta rin kitupin?Ag-aayam da. Awan problema ka na kwada na singpet da. Ang mudamat nga iwanan ni Bunso. Ni Joy. Orlan, dakas ka na pasamak? Ano kas na, mamas pasamak ang kakasit na ay kaasin na ay? Padip ka rin, di pa kinakim mo. Nakadisgrasyak. Kanya? Nakadisgrasya ka? Rumbang pagay mo umabog ni Boss Fernan. Ang batik tilugan. Ang mga nadagtakaw karagiti karaga. Nakadisgrasya ka? Nakadungpar ka? Nagidinungpar ka? Nakita dito yung police station. Dito Rosario. Kinikait ko rin yung balod na. Tawangan ko nak no. Masapulan nak dito yung nagiti. Naganak.
kadagiti duwang ubing nga nadung parko. Ngagpadpada na nga dead on the spot. Nga, nakapapatay ka. Nakapapatay ka. Ito yung Bing. Uy, napukaw di preno tilogan. Diyos ko, Arlan. Andiyan na ito, yan ang napasama. Arlan. Arlan. Gusto ko na yung tananong ugmanong nimi ti asawak. Di ako't makasalita. Iso kinansal ko ni tawag at tinawagak ni Boss Fernan. Hello? Hello, Orlan. Abay, ka lang tumawag. Boss, lipas ko lang tinawagan ni bakit ko. Sumila busy. Aw, tawagan ka. Boss, nangig ko iti radyo. Nga data, manahoy nga pick up. Iso ti bagada nga, nang palidlid, di doang ubing, nga natayin, nakapapatay ka. Disgrasya lang, boss. Disgrasya. Nagidrat na, boss. Oh my God. Ano naman tinapasama? Sino tinaudingan ng usar? Iti man huwag kalugan. O matasabali ka mga usar, usar nga si ka. Sinot. Nang check up. Apay, napukahon ti preno, boss. Apag iso nga kurbaak, jak namay nga daw lumasat nga doang ubing. Iti ipreno, kaanin nga kumagat ti preno. Awan ti pangilis siya. Yung bas ko mga agtaray nga gulpin nga tubing, lumasat nga nagsardang nakit din. Naginarakop na, nakita ti ba naginarakop na, boss? Nga nagsardang. Iso akas diya tinapasama. Yung bas nga tumaray na kumatap, no maliklikan na ng saan. Naginarakop na, nga nagsardang. Boss, tulungan na. Kaya siyempre, may ramar ka at nalugang ko na sa inusar mo. Tulungan na, boss. Kasanong ti pamilyak no? Pagpautak ti pagbaludan. O sa balang makatulungan niya, boss, no sangag kasi ka. Alala, itaw dawat mo. Nga sapay kumata na siya ta kasarita. Di akin anak, dagiti biktimam. Agkapsat da. Sigon iti report iti radyo. Agkapsat da. Lalaki kan babae. Oh my God. Diyak pa nang no ada agreak. Kadagiti. Akin pamilya digiti natay. Inakopdan digiti bangkay. Boss, sige, talinad ka dito pagbaludan. Narigat no, da katiruhan. Ang mga ano talagang papatayan na ka. Boss, tinakbaybayan, boss. Wen. Umasag na ka kadagos ti abogado. Tapos nila ka stakit na. Maprotektarag ka. Barbaring no. Mayat, dagiti masiknan ti areglo. Areglo, boss. Wala. Pabayadan di biyag di gitubing. Diyos ko. No kayat da. No sika ko mo tinagad da. Kahit po ka di nga mabayadan ni biyag di gitanak mo. Idaw-dawat na kinapod Diyos. Tumalawlawakan ni panunod da. Nga disgrasya tinapasama. Palawlawakan ni panunod da nga sapay. Kumata, mayat da ti areglo. Tanusan da kayat areglo. Kapilitan. Ikarom ti amin iti pagbaludan. Kasanon ti biyag na kiti ang ginak. Nondak ti unang ti pagbaludan, boss. Ang nakayat. Nga di maipayan. Ti para ka na kita talungan. Nakuha nga kabaylan ni Marisol. Ubibing da pa lang.
talo lang tinatawan ni Joy nga Moradek. 5 nga ni Jan. Init ta 7 titawan ni Joan nga inauna. Boss, isungad nga ko na. Idaw-dawat mo sa kumatamayat iti areglo di iti maseknan. Ngayon mo saan da kaya ti areglo, awan ti maramid tayo. Manong Nemi, inikadak, inipanghal daw ko. Kadinamag ko noon yung damag. Sir, ano ito ni damag? Awang ba matitignay na kiti, masiknay ka na kiti, bingin na palidlida man itong par mo. Naamon da ka dingandak dito. Siguro. Hindi na pala saga siguro masangot yung may dito. Siyempre, asikasuan na pala ang mata. Di panakailungon. Ken panakaimansayag na kinubing. Nagrikot. Talaga nga nagrikot ti kastoy na sitwasyon. Disgrasya din na pasamak, sir. Una, ang disgrasya. Disgrasya. Di mo matkayat ti mang disgrasya sang kadi. Ngayon na sakit tinakam, siyempre, di kiti madisgrasya, di kiti masiknan iti disgrasya. Kasi lakuan sika. Kasi pwede ka sika ti ama, di kiti tuwang obing. Anat reaction mo. Baka sa pulong nga dagos ti driver kat papatayim han. Adamat anak mo. Hangga di. Ada naging talong anak ko. 7, 5, talo, titawin da. No, dua, no kanagiti dua, kanagiti talong anak mo kat dua, nagiti napalidlidan kat natay da, an attraction mo. Nasakit. Nakasaksakit. Ure, may salang ti mapuko ka nakwada. Nga masapol nga awatek-tek na po, no, ang disgrasya ti amin. No, amom, panunot ti na siya. Yung sa mga kadagito agad talaga nga kapungpungtutan da. Agladladingit da nga pungpungtut. Barbareng no, sa danto na umay sumarong karkeng ka. No, nabaoton tirik nada. Imay nak, dinanon ti asawak manong Nemi dito'y pagbaludan. At siyempre, isang sangit. Orlan, ano na ito yan? Orlan. Sa mga parigatin tirik na, Maricel. Patibgan ti pakinakam mo. Di ka agpanunot, kada iti pagdagsadan ti barukong mo. Tapos sinutisahan nga makapanunot. Tigitan na ta. Amo da ka din? Handa pa nga mo. Basta yung magag nga importante ka mapanak. Medyo rabiin to nagawid ako na. Baka agkoy kamton kini tatangyo ko na. Imbiling ko. Kini Nana Esterida. Ni Nana Estera mo na ka din. May ibagak. Kadag marmariyaw siya. Kinimbaga kang kuha na nga saan na pala ibagbaga ka naging anak ta. Ti sumarunong aramidem. Maricel. Amoy no sa tino tinakay man sayagan dito ang oping. Inga amoy no anya ti sitwasyon. No anya ti klase, no asino ti ama, ina, no asino di kiti kangrunan nga masiknan kada kiti ubing. Among kati nga amok kati kahit ko sawan. Amok. Yung samong ibagbaka nga sikat asawa ti driver nga kabalidlit kada kwada. Bambarak ko mga ibagka. Inka to amon ti sitwasyon.
Tapno ni kastakit. Isunto pa kamong kanya. Iwinton ka tupikat. Nga mabaling ka nagsubli ka, agawit ka nga dakos. Sa mo pala nga bagbagkakarigitan nagta. Okay? Agtari na edak to pagbaludan. Kasano nga tipan na nga muntoy. Diyan mo pagkapot ni anak. Ada kwartam nito na yun ang palang paggatang ko ti anak. Kaya dumapay masapol ko. Ang kanang arwatek. Naman, anday na nag-arwatek ng pagsukatam. Anda ka na ito yung supot. Kaya anak. Awan samot pagidam dito Baka kanak dumit lang at i-applag ko. Pagpungan ng marod, bahala ton. O pagtanag ka kanya. Basta gawit kan. Amo, anda kita anak ta. Ito namikan, mapangkanto, iti ayan, tinakay man sayakan, iti na-disgrasya. Amon no, anyat sitwasyon. No, amo tayo dagsakbay. Ngam ni Boss Fernan manunimi tinakaamuak iti sitwasyon. Kabatay mo na nga napanisuna sa dya manunimi. Kasaking kuko iti lugan, siyempre, adamat obligasyon na. Hello, Orlan. Boss, nakabarbara ita. Dagiti masiknan. So na lang tao matima ko nga lalaki nga posible nga agpungtot nga umay mangraot kang rito. Hindi kahit sa boss. Napang ko inamot sitwasyon. Babae. Di pa naka guardian di dito ang aping. Apo ko na di dito ang aping. Nauyo nga bakit? Huh? Titilangin lang na. Awa mati makita kag pungpungtot nga lalaki. No di ka disulahin. Tagladladingit ka nagpungpungtot. Kinasarita, hindi mamuk tibagik kan kuana. Anat nagan na boss. Naganti. Ti lola di kiti ubing. Mrs. Lynn Di Maya. Mrs. ko na kata, dapo ko na Lynn Di Maya. Na doon niya tilangan na. Kahit nasa wan, at damabalin na. At damabalin na ko na kabuta. Di kita anak na. Professional da amin. Di kita yung narod na ganak kare kiti ubing boss. Uli lang adamang di kita agkapsat. Hanya? Kadgabot uli lang adamang. Nilula da. Nilin Di Maya iti pagigyanan da. Iso ni Lynn Di Maya iti pagigyanan di kita puko na. Di kahit nangasawan, kargo na ida. Nga tinapasamak kada kita puko na. Kat adamot pakibiyakan na. Ay, awan ti sabali ang aking basol na sangisig. Hana nga basol. At bilbilin na naman nagda puko na. Nga naglasad da, iti kalsada, look, look, listen. Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Legit kang kanaan kung ibagbaga na karagidubing. Boss, siguro, saan to na lahat ay agtignay na dyan, no? Agkal matirik na. Tasigun kan ko na.
agbayad ti rumeng agbayad ko na. Kasaking ko kadilugan, enjaya kasigod kang kuwana ti araglo. Ngem, impeteng na. Nga di nakayat ti araglo. Kasano rin, boss? Pwede ito problema ito. Ngayon baka kasi siya pa lang di kunana kabungpong tutan na pa lang. Agladladigit pa lang. Kami daw dawat mo sabi ko man ito bumaybayag. Kat agkalman tumatlang tirik na kat may tumatlang ti milagro. Milagro. Ariglo ko na ko. Yan ba na ko nang nunaduma kat talaga narigat. Tanasakit unay para kang kuha na ti amin. Agasem. Agkabsat nga pakalaglagipan na iti anak na. Nga ama di kitubing. Awanen. Agmamesa ka nun insuna. Tawanan di kitubing. Di kiti apuro ko na nga mangliw-liwak yung kuha na. Nga saan na lang ang basta po ko. No di kitimbilan na nga anak kita. Nakasilpo ti biyak na. Boss, kabayatan nga wampay ti kaso. Saan ka di nga rumara ko dito eh? Rumeng na eh. Kaputaw mat ti kaputeng mo. Bakit mat na di kaputeng mo? Rumeng ko makapagsakbayan. Balaksid adabilinan na, wano tandanan na nga lalaki, wano hard killer, papapatay na ka. Agano sa kami lang agpat ng dita. Umayak to into bigat. Siyak ti magistrita ka na kiti polis. 7 hours, dadan sa tilindag, 7 nga oras. Kano kung pati may yuli nga reklamo kontra king ka. Mabali mo ti rimuar. Kahit nung kaspagarigan ta sandang ipalubos, posible mat nga agpiansa ka. So nga umasadag ka ti abogado. So magdarang ka ma. Basta, agtalinad ka dita. Kaya di ka nakararag mo kaya po Diyos. Mayat dan dumit lang ti areglo. Dahil dyan nga bakit. Sabi ko ma. Kaya no ada areglo, akit ada pagbayad mo? Boss, pautangan na ka. Kaya manong atawan nga ikarakarom nga sa pagarigan. Boss, laglag ipem. Ada talungan anak ko. Sige mo kata. Hanya kami na yan ito nga disgrasya. Sige boss, tagyaman nak. Tipsabo pa ng baybayakan yak. Tagyaman nak boss. Ngayon kabigatan na manong nami mabalinak kumamatan na palubusan ng bigla manong nami ng bagada. Mabiglaim. Agtalinat ka pala dita. Unag. Ada magsapsabol kang ka. Ada mayat na magisarita kang ka. Sino boss? Lindy Maya. Di akin apo ko. Dagiti napapatay mo. Boss, saan ko napapatay ida? Natay nga na disgrasyam. Kung ang malangin. Sige, talinag ka dito. Idi manong name ita pamasungatak ti may isang dunya nga agpaiso tilang langana. Tilangin pa nag-arawat na manong name kantiya langat ti buok na. Sila buok di Imelda. Manong name. Ma'am, si kakadi ti kriminal. Isang kwento ng ta nga napapatay dagiti apo ko yung ma'am. Amo mga apo ko kita. Nadamang ko. Amo, hore maminsa nga pulo ket siyam nga mapapatay ka. Sa mga maikaro ti biyag dagiti apo ko. Dahil nakapagpatag kanya ka po ko.
Mamakadino kasanot ti kinapatag na kanya. Di ba lang dungdungok ka na ko, ada? Iti kinasiyat damat kanya. Isuda ti magluluwa kanya numang Pasko ti trabaho. Isuda ti mangmangtad kanya ti ragsak. Isuda ti gapunan o apay akait ko pa'y agpaot ti tilobong. Iba niya tinarabid mo. Disgrasya tinapasamak, ma'am. No naanad ka kuma. No nasakbay ka kuma. Kurbada. Apay ka napaspas ka. Saan ka napaspas, ma'am? Biglang naawanan ti preno ti tilugan ko. Di ko namkid di ka talaga nga. Saan ka nga nagpreno? Indrantam ka talaga dinong pangapidalid-lidan na kita poko. Nga arig na nga naderder ti magida. Nga natay na nga takos. Kat nuod na putot mo. Kat kasyamat ti mapasamak ka na hindi putot mo. Ano tiniknam? Siyempre, naladingit beta. Malungsot kayo ti pagbalutan. Ma'am, disgrasya ti amin. Disgrasya no disgrasya. Yung pinapatay mo, naging niya pukok. Pinapatay mo, naging niya pukok. Rumpang matamatay ka, ti mabinsa ka rin mo, kat siyam nga maulit-ulit ti patakatay mo. Manong nimi nung at tatamakastrek ti bakit iti uneg ti karsel ngayan ko baka no. Talagang nga, bakkilanak. Nakasta, iti panagreknak, iti pungtot na. Ladingit kan pungtot. Ay minulit-ulit ko tinagpakawan kang kuhana. Inulit-ulit ko manong nimi nga disgrasya ti amin. Nga rubeng nga awatin na nga disgrasya ti amin. Awan ti nangiranta. Imbagagpay nga posible nga naitan ti awo. Nagpatinggaan ti bihag na gini apo ko na. Si bibiyag na kumaita. No sa mga pinapatay na. Gapukin ka. Gapukin iti kaskan ka na kayo nga. Kaskasero nga agmanmaneho. Kriminal kayo. Kriminal, kriminal, kriminal. Nakarawarak nit lahang manong nami kalpasan nga nakatalawan ti bakat. Kaya nakaawidak manong nami diti balay. Nisampay nga ammo di kiti ubing manong nami not napasama. Nga sinaludsud da kedi. Tang, apingin ta ka lang. Apati ka nag-aawid di rabi. Sa ita, nagmalmalim ka manin, ita ka lang sumangbit ka. Ay nako. Apay tang? Joan, Junjun, Joy. Tang, di problema tayo. Anak. Tang, hapigan di ba ka? Ori ni mamangka, ninalangkat, madlaw ko nga, maslah mariribukan, isungang salsalad sudak met. Hindi naman di ba ka? Joan, kas inauna. Piton ditawin mo. Wendang. Nakadisgrasya ni tatang niyo. Disgrasya? Anong disgrasya? Baka inauna ngamitis sika digiti agkapsat. Wen. Dakdakkel kel basbasit agkapsat da. Ano kita sa mundang? Nakadisgrasya ti duwang mabing.
napalidlita kita. Anya? Diyos ko? Kat natay da. Ano? Allah! Nakapapatay ka, tatang? Sa anak, hangkod na lang ta. Disgrasya nga rod. Unang kasdilatat ko na daw. Nakapalidlid ka, nakapadungpar ka, nakapapatay ka. Ano? Di, may balod ka nga rod, tang? May balod ak ano? Sanda nga mayat ti ariglo. Diyos ko? Ita, sa anak pa lang makapagtrabaho. So nga, nagdakila problema ka talaga. Nga maong pagdanagan yun ako. Diyan kipalubos sa manglangan tengamangan. No sa anak pa lang nga mapagmaneho. Tadi na kayo na pagmanehuan pa ilayang ni Boss Fernan. Nagsabalit sa baling ang trabaho. Kabayatan ng awang pa lang tinidarom. Muna na yuling at rum kontra kanyak. Ngayon panagkunak. Ito malpas siguro titabon. Di kito bing. Nga na disgrasya. Baka si kaswanan ni Mrs. Lindy Maya. Ti panakayulin ti darom kontra kanyak. Kat baka tiliwan na tumanan di kiti pulis. Nga may balod. Kat no saan nga makapag-sentensya. Baka agpaot akong tinagtapagbalutan. Kasano ka mga rodin tang? Kasano? Awangin di agkapilitan ako nga nilaingin nanang ti nagsapsapol. Kasano nga rodin kita dumati kita paggastusan. Anong nimi sana ka makaturog? Numanin nagbalik idak. Kat madisturbo ti turog ti asawak. Ulan, nagpakaturog ka. May uti ko ako ti. Nak makaturog. Marisal. Manat, papaspasama ka nga. Kasla, makitkitak pa ilang ito napasamak. Tibigla pa nagkurbak. Nga kaadda ti duwang obing nga buwan lasiw. Nga di prenok. Madi. E di pa nakakitak. Nga naging narakuplatan na kiti agkapsat. Kat inuray dalaing no anyat mapasamak ka na kwada. Di ba nakakitak tila nga da nga kasla na tiltil. Saan ko inranta ti amin? Si kamit lat nagko nga sa among inranta. Pagtalnaim ti bagim, pagtalnaim ti riknam, pagtalnaim ti panunot mo. Sila makitkitak, ti kastaon ng haladingit, di kitagladladingit, gabot ti pupusa, di kitapin, maturukan. Templang ka ti kape, dadadangan siya makaturog. Ada nakalukat nga convenience store. Iti ay highway. Mabalingan ni kagatangan. Siya ti ba pag gumatang itak, just yung oras. Among ba't nga just yung oras, ado dikit istambay. Dikit tinapartekan. Luko kamit, baunan nak nga asawam. Ay, ma'am, siya nga ti mapang gumatang. Ala, paano pumapilang? Nagumatang ti arak. Walang sumang paturog kanya. Ay, lusapo ya. Ito kas pagani kang ganda kita mangkurso na daking kadita. Iti nakabarat na barte ko nung nakadruga. Mga sinapo Diyos. Sabod dito'y mulatan. Tapos ako di mamaggumatang. Di madbantin mo sika. Siya ko, duwatang nga rod. Sige, napimpinas pa yung duwatang. Anong nemi? No saan akong nguminom, saan akong makaturo.
magtalumat ka di nga lidok ka. Kad ka po manong nami, ta naka-istambay kung magtrabaho ko. Nga ba nagsapol trabaho, iti tiyandaan. Siyempre ka manong nami ang kargador. Pare, di man siya ka natin nakadisgrasya at ito ang ubing. Siyak pare. Kahit kumusta ni kaso? Diyan mo, tawampet-pet nga awat ko ang subpina. Di man pa nagsubli di awang polis nga umang balot kanya. Nakaharamat ka disgrasya niya. Kung nga ron. Adot kakasta. Nakaharamat disgrasya. At adagitay matmatnag nga lugan, rangkis nga adot matmatay. Nako, Diyos ko. Adot basugsugatan nga. Adagitay naamas nga disgrasya. Bale, maibilang nga naamas ka disgrasya, tinapasama ka niya. Una, imagine. Bing. Orda na nalitlit ko na eh. Ay, meron. Kagasa ng ulit kaso. Ay, kabayatan nga, uray akit nagtrabaho at dabnog biyag digit anak ko. Dua lawas, tinapalabas, manong nemi, ili umaydak alain ng digit pulis. Sir, adan reklamo ti. Grandmother digit iya. Na disgrasya. Siyempre, kaslintag, agsubli ka na pagbaludan. Kasi sa ding oray, amang rukit hearing. Kasi no, mabayag nga, may schedule ti hearing, hindi ka mabayag iti pagbaludan. Mabali mo tagpiyansa. Siyempre, mahalakat abogado. Napadasam ka din, tinapat nagkisarita. Tapno, magibaga ka ti areglo. Hindi na kayo ti pareglo. Dakil ti pamatik. Yung padasam ti magkisarita. Kasi nung mabana ka rin magkisarita, kadi balod dakban. Mangibaon ka. Di asawa. Ano sakit ni boss mo? Sige. Arami namin lang ti pagrabi ng ami. Isubli ka da. Isubli da ka iti pagbaludan. Makarkuha ka lang nung makapagpiyansa ka. Manong nemi imbiling ko nga rod iti asawa. Nga dinabaybayan na kita anak mo. Kasano da ito yen, Orlan? Kasano da ito yen? Mga sinapo Diyos. Amo na nga awang basol ko. Ano nga awang basol mo? Bakit talaga nakapapatay ka? Diyak kabailan. Suportaran na kita anak ta. Nagpatulong ka rin kita kapsat mo. Nagpatulong ka rin kita ba? Ngayon ka tumulong. Kasi ano nagpaod ka ti pagbaludan to manong nga tawen. Kasi pagkari ka, kasi ano nga. Maricel. Hanggang itong igawid ka sa pagarikan. Nga mangalat ti katulungan. Anya? No, saan mo na kaya? Kahit kasapulam ti katulungan. Di, ibilang mo nga tayo ko, no? Nawaya ka nga mangala iti lalaki nga agbaling nga ama, di kita anak ko. Saan? Di ito haramidan dita. Ang kuto nga haramidan, Orlan. Ikasa nung araw din, no, talaga nga di mo kaya kat ada mga ijayat tulong na ti kondisyon nga agasawa kayo. Hindi tayo ito yung amining napasama kanya. Hanggang gawa nung naming at wala yung ngal daw ko. Hindi umay ni Boss Fernan. Napiyansaan kan. Boss, agyaman ak, boss. Masyanak, kalagitan nakbo.
Yung may nagpagpakaasi ni Maricel. Orisan nga may nagpagpakaasi, tawagan ka umamad boss, tap nagpagpakasi yan. Yan sino ko mga rutimang tulong ka no saan nga siya at empleyado ka. Nairaman siyempre, jilugan ko. Di hala nga jilugan ko, ti salsalek ni bak, pati sika. Nagyaman ka ata, bakit laang? Ti concern ka na napapatay mo. Kasano na mismo nga ama. Kung ano, yung nauyong di ba ka, at napadasak, naman ko dinumble nga kinasalita para taraglo. Itata na itabo ng dito bing. Ngayon talaga nga dinakayan. Sige. Rumor ka din. Boss, itata, nakapiyansa ak. Mabaling ka din agsubliak mo lang. Tamakakonserte ka nga drive. Santo nga tang agbaling nga pubiyam ti amin. Boss, naan nata kita na. Tanapadasa kon. Sige, mabalimat ng sa balik ti rutam. Saan mo nga rut-rutayan ti dati. Tamang ano. At damang said kang kakit papatayin da ka. Bakit lang dakin ang concern ka lagi dubing. Damat lagi kakabagyan da ka posible nga. Nasakit tinaganda iti panakadisgrasya lagi dubing. Manong nimi kas taon iti ragsak dagiti anak ko iti mapasublidak matmanen. Ang kunami lang nung manungsot ko ni pagbaludan. Iti makidadak manong nimi nga sumangpet sinabaddak. Kad kas taon iti panangararakop da kanya. Anak ko. Bareng no, saan tumit lang nga, nagtultuloy na ito nga kada ti kasok. Bareng no maitumad lang di bakit nga makiarenglo. Taore no, ikarok ta adu nga tawan, tigastusek para ti panakareglo ti habin. Kasi no, kasan ti ko na yung areglo, tang, ti ko na ni tatang yun, anak ko. Ni bus na nga Fernan, isot makamu agbayad. Kad gabutabos na, ikaro na. Ikaro na ito na kwarta nga nagastos na para ti panakaareglo ti kaso. Tapno saan nagtultuloy nga may balod ni tatang yun. Yung nagsweldo, mabalin na kisayan ti sweldo na. Nga inoten na nga mabaybayadan. So diya di ba sit nukat sweldo tang? Nga bale. No basit lang. Tinaskan ka ada. Kata, damat ni nanang yung ti gumagat. Tap na kastagat matulungan na. Tapno, at pagbayad ti pagkasaraan tayo, bayad kuryente, bayad ti tanom, bayad amin, nakatado. Ngarod, kita mayagin ng sang kami na nakakakatang di ba doon ang badami? Anak ko, ananos lang. Mairing pasta tumat lang nato nga problema, ha? Basta tinasken, at tuyak, kamang ipatpatig ka na kayo. At to'y ninanang iyo, nga saan nga mangbaybaya ka na kayo. At da kayo nga anak mi, nga mangtad ka na kami tiluliwami. Nawarin no kasanot kadagsan di problema, at da kayo anak ko, tanang simpat kayo, kat balagaan ang tirik namin. Ili tumakderak manong nemi na patalyawak ididaya. Itay pala dahil nga logan ha. Itay sang-sangpit ko. Nabayag ba siya nga nagparking di tangalugan? Apeya? Malasim mo na tangalugan? Haan? Inapin nga rod. Sino nga rod di adat at unang yung parking da sa dapinanawan? Hamot unang nga nakaparking. Pimanawan. Sino nga naglugan ka rin yung alugan? Kailangan niya kumat problema. Sobrang ka din dito unig. Alam mo ka anak ko. Oy, Orlan, saan mo nga sipsiputan pa ito? Yun, diyan nga kutse. Sumrekan.
manong nemi dandanin makabulan nga obserbar ko. May salata. Iso nga kotse. Pasari iti daya, iti pakiparkingan na. Pasari iti laon. At dadagiti kundaway manong nemi na masangok. No, ada dayop nga itad ni Boss Ferdinand. Sipsiputa. Apa manin? Dan samat magsisim kanyak, mangcam-camba kanyak. Diyos ko. Ang mga nabiglalatan nga, ado masidag kanyak kat parakpakan na. Pagkunaan, numanin makitak da dyan nga kotse nga nakaparking. Tunukuan, pumanawan. Naroon na kasta nga, ada da gitubing iti sakot ti balay, nga gaayam da. Nga nung masangok ida nga, kasasayita nga kaayayam, ada da dyan nga kotse. Apa nga ta? Diyos ko, Orlan, amangan mo't no kasta nga gaayam ko iti sangot ti balay kada talungan naktak at pagamulan tatadamang parakpak ka na kayo. Ay susapo. Baka kayad na tayo balsen. Baka kayad naman nga damatay kada kita nakta. Diyos ko ya. Ito namin sinagundaway manong nemi tinawagan nak ti asawa. Hello, Orlan. Hello. Kaano ka nga gawid? Bihay ko no rabi. Nagsubliak din na. Naibagsak ko amin ang nakargak. Apa ya? Ni Joy. Nagsubli-subli gurigor na. Kanya? Delikado. Diyos ko. Nangyari tiramidem. Agawid kan. Di ka mo tiramidek. Nukasta nga. Nangaroon na nukasta nga. Kasi agpapatay di kiti batana. Diyos ko. Kita rin mo dito, doktor. Kita rin mo dito, doktor. Pangalakaro ti kwarta. So nga orurayan ka, na bumalik ka kinini ang Boss Fernan. Sige, umayagbiyahe kitan. Intun bigat makadanog tutan. Sige, intun bigat hindi pa nagpakumpayin ta kayong kuwana. Kabigatan na nga rood man naimya pa, mga nakasangpetak. Kinitakta anak ko. Matmatayin tayo nagta, di mo balintan ito ospital. Inururay ka nga ron. Umikan na, umikan. Nadyo paglugan, dyan malugan ko, pangiluganan to. Kasi may mga yapto at ambulansya. Nitan. Sige. Ito lugan ko, pagluganan tao. Ano, panagdardaras mo, baka makadisgrasya ka man naan. Basta ti kasidkad ng ospital, ti pangipanantag yung kuwana. Hasta nga ron tinamasamak manong nemi, di makadanon kami ti ospital. Saan mi nga inuray pa yung manong nemi ti stretcher pagiluganan ti anak ko, mabagkat kamat, umaykan anak ko, umaykan. Nurse, sino doktor dito eh? Doktor, isalakan niyo ti anak ko. Doktor. Ay, sir. Ay, isa rin yung emergency room taka sa ti protocol. Emergency room ta ay ba ni doktor. Banda ti emergency room anong nemi pinadada ti anak ko. Dadwang nurse makit-kita kang kuha na ay din tutada. Sakit ka. Nagtalayang tilig na. Orlan, adadamat nga sikat. Imbes kumasak ko mga babae. Dati doktor. Abay, ano problema yun? Doktor, din anak ko. Adamat na disgrasya ang anak mo? Agas pa nang disgrasya mo ka rin pukok?
Doktor, may sagagayam nga doktor. Wen, may saka doktor. Agisalsalakan ka na kiti matmatay. Apay, doktor, kasumesa nga doktor. Ispalin niyo ti anak ko. Ispalin niyo. Dok, nurse. Dok, ang kitang dakusan, Dok, kat delikado. Sige. Doktor, pangasayo, biyagan niyo ti anak ko. Anong naiminarakop na ti asawak? Orlan, amangan matadangsan nga may salakan ti anak ta. Gaputan na nga doktor. Nga isot akin, apo ko ka lagi napapatay mga uping. Baka papatayin naman tanak ta. Manong namin na pang kami ti pa naka-chapel ti hospital kat nagkarkararag kami ti kasawa. Nakapaspas nagtingkam man nagkarkararag manong. Diyos ko. Di magpakasig ka na kayo. Ispalin niyo ti anak ko. Ni Joy ti bunso mi. Silawan niyo kung mati panunot ti doktor namang tamtaming kang kuwana. Saan ko mga ti anak ko? Iti pagibalsan na tinaramidak nga basol kang kuwana. Diyos ko. Imnokas pagarigan. Tati anak ko nagbayad iti basol ko on maramin ko. Yung nasa isayat, no siyak lagi karo, no siyak ti batay. Saan nga ti anak ko? Isang isalakan niyo ko manidyoy. Manong namidag subli kami awanin ti anak ko iti emergency room. Ito sa lutsudan mo niyo sa dinno. Naiya ka rin, mister. Napampagay di private room. Ha? Apay, nadatibili ni doktor. Ni Dr. Lynn Di Maya. Iti private doktor. Iti private room. Sa dino, imbaga naman. Nurse, iti magbambanday kang kuhana. Nurse, kumusta din ako? Naiapaka rin ti gusto. Ngaroon ba nga may pakat kang kuhana? Saan na kan nga dinisturbo pa ni doktor? Nga agiremedyo iti dara ka nga may ilison kang kuhana. Kasi makita, malislisunan ti dara. Nga dengue ti anak yo. Diyos ko. Imbag ta na itarayo nga ti dagos. Tano na baybayan nyo kumakas, araramidin nagtitado mga gabota bumaaw, kataglaing, tunakuha, nagsubli. Dati ka po na nawapin nga, may tantantan, di pa nang ipa-hospital da. Grabe no, yung hospital da nga tawanin. Imbag ta, may salangal daw, nga nagkurigol katim pa-hospital yung nga dagos. Sige, mister, kabutad na kayo dito eh. At wala pa panakbi ito bisitahin, eh. Awang amin na banbad tayo, so nagtalin na etak dito eh. Agaman kami, nurse. Matmaturog manong namin ni Choy. Orlan. Isak tagbati. Sige takabit. Sige. Uway na to sa blatin ito. Malpas pangal daw. Sige. Gagita ni kituping. Ibagam kadawada nga saan da nga madanagan ay salakan ng ti ating da. Kamalman naman o nemi sinublatak ti asawa. Nakariingan ni Joy. Anak maniknam. Naling akong tang. Naling akong sudang lang, nakapsutak pa lang. Ang nilita,
ito na baga, dara anak. Ganda ni may bus. No may ilisun king gana kita nga daran. Sandan no kanuan ululitin. Saan anak amatay? Saan anak? Saan mo pa yung oras? Hindi kiti, da kuya kini ate. Nabaling nga may dantos marong ka rin tumigat. Umanak tumadla sublatan din. Nanang mo yung tunarabi. Tasyak tikadwari kita kaabsak mo. Api nga rasto tang? Nga niya. Api nga hampin na sulsulbar ti problema. Ita, ada ba nin problema tayo? Baka no, may lumlum tayo ti utang. Ityan tayo nga pakibaybayan. Huwag nga ron. Baglakit din ta. At dalat namin tayo ti bus ko. Itata peranan? Nakasagalat na mga tulong. Tinyaman nakasapulan tayo. Diyak pinarugyan ng binayadan at parang piyansa na kanya. Sani, daman ng paggastusan. Diyak ang balik, o naninanang nga makaungar tayo tumatlahan ka no. Marabaring anak. Saan nga sasaganad, di kiti problema. Ang busta kasi dyan, napasamak sa nadengge ka. Sapo. Ngayon sa kambalit ang sibibiyakak mo eh. Ti asawak manong na yung nagbantay itirabi kat napanggo sinublatan. When? Napanggo sinublatan. Iti before pangal daw. Iti sumrekak manong na yung ti siled. Ti anak ko, awan ti asawak, ngem ti doktor ti adda. Doktor? Oh. Orlan. Doktor. Agayat nakasasarita ti anak mo. Okay, so na. Agaman kami ka, doktor. Doktor. Yapi nga rin nga makalwak. Ti amok ket, ti abong ket. Orlan, ti obligasyon ko kas doktor. Ket mangispal. Tas yun naman na pasyente. Ore no sa sino nga pasyente. Ore no asin agin anak iti pasyente. Agyaman kami, doktor. Tadam na mayam siguro nga ni Joy isot pagibalsak tinaramid mo. Disgrasya tinapasamak, doktor. Disgrasya nga nasakit. Nasakit ti mapukawan iti apo ko. Nasakit ti mapukawan ti anak. Awang pa'y talong ang bulan. Sipon na pukaw. Dagiti anak ko. Dagiti apo ko. Nagasad ka. Dagiti talong anak mo. Nakaapal ka. Ano kasta nga, umay kayo buy-buyain ka tumapapalan. Umay kayo buy-buyain ko na yun, doktor. Daki ka ditakin kutse, ti may parparking ti asidag ti balay mi. Wine. Taaping umay nakambuy-buyain, doktor. Umay nakam is-ispiyain, tapno mga rami ti dakes kontra kata kayo. Saan? Yung may gulay inadal no sa sino ka. Nurumbeng nga mapakawang ka, itinaramid mo, uno saan.
Nurumbeng mayatak ti areglo ano sa. May saka na tungo ama. Kadagiti anak mo. May saka nga responsable nga ama. Kaya malungsot kayo ti pagbaludan. Kasano pwede kita anak mo. Di may ramraman da. Ngagsagaba. Doktor. Isang akong magdanagam. Iatras ko ti kaso. Doktor. Nagyaman kami kang doktor. Nagyaman kami kang doktor. Ore ko na lap. Napaarakop manong namit na pintas. Kinabang mo, doktor. Doktor. Talalala din nakarakupan na kastaman, no? Anda sa bali nga makakita ka di bagada nga krasnak. Doktor. Nagyaman kami. Thank you, doktor. Joy. Doktor, thank you. Thank you, nakakisayad ka, doktor. Amom, manipuliti na tayo kiti apo ko. Saan ko pa nga nabadasan ti imisem nga nagkatawa. Ngayon, manipod na pasyente ka, kaya nakasasarita ka, nga bagkatawa na, nga paisam na. Hindi kayat mo, doktor. Siya kung di kasukat di apo ko. Umayag di balayo. Liluwain ka. Kaya ayaw ka, doktor. Mabaling nga rod nga kaya. Kaya't kung morning tatang mo. Ni sumating. Pakaragsakan niya, doktor. Sana mabalin. Nga tikid daw to, siya ti sumarong ka rin di balayo. Kawin doktor. Kuno saan, awisan kayo, o graman na kiti kakabsat mo, taumay kay Jabalay. Kawin doktor. Doktor. Ito anyaman nga oras, nga awisan ti pabiniyak. Ito anyaman nga oras, nga umay ka sa Jabalay, doktor. Naibilang mo, di kiti talong anak ko, nga sukat, ti duwang apo ko, dakil o na pakaragsakan mi. Siyempre, tumulong nga do para tinaran niya masakbayan da. Of course. Kaya't ko nga makita tinaran niya masakbayan na kita nakyo. Kaya? Isundi ka sukat. Dito ang apukok nga napukaw. Apukok madidan. Dikit anak mo. Orlan. Dito nga napukaw. Talo ti kasukat na. Dikit kakabsat mo, Joy. Tang, kami. Agbano ka kayo ni doktor? Ni Lola yo. Lola? Okay, nagbalin nga Lola yo. Tapo ko na kayo. Bless kami man, Lola. Siya na kaningapot Diyos. Anadnagan mo, siya tinaunan siya ni Joan, Lola. Isuman ni John. Siya ni Joy. Po, letter J amin, nagrugyan, tinayagan nyo, Joan, John, kan Joy. Lawan. La, ha? Orlan, umayaglat na doon kan Jawalayo, ha? All the time, doktor. Kaya awisan na kayo. Umay kamit sa Jabalay. Tapno. Doktor. Thank you. Alawan. Ngayon, awan sa bali nga pagyamanan tayo sa nga ni Apo Diyos. Talalawlawakan di panunod ko. May ayo ak kada kita anak mo. Di ba nagbibuyak kada kayo no adak sa Diyay asidag ti balayo. Kada kayo matlaing. Itinagpalagan tirik na. Dakay matlaing nga pamilya. Tika, namin pinsanin nga, naglipat, hindi kasi diyan nga nasayang nga, napasama. Pasispas, awanan marami tayo, natayin na kita pukok, ang nga bali, adamot talo nga kasukat na. Doktor, thank you. Nagbalin manunimi na singin ti pamilya kini Dr. Lindy Maya. Talagang impilang na apo ko na nagtitaluan nakmi kini Marisol. Awanan ti problema manong katilaw dawat kung sapay kuma. Tas anton nga mapasamak ti kasjay nga disgrasya. Sapay kuma. Adan ni Joan manong nami
iti higher grade, din ito sumasarunod iti kakabsat na ngagbasa. Kada dalata suporta ni Dr. Lynn Dimaya, kada kuwada, kada kami. Kinapod nuna, nagproblema kami ti kawarta, kat isot pangibagaan. Ito nga rin, pagkasalita, kaya manaklauna iti anus mo nga nang ibasa, manong name, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmi nga dibiyag, karagiripadak nga dimngeg, more power to your program, and God bless. Tuwayag yaman nga pagaya mo, Orlan. Thank you, King Orlan. Iting ka pa nang i-share, ti pagkasalitaan nyo.